this video, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-lock ng FB account. Kung napapansin nyo, marami ng mga account na nakalock. And ito ay maganda din dahil ito ay iwas hack sa nyo sa account nyo, at saka para iwas din na gamitin yung mga information nyo sa mga scammer. So, ang gagawin lang natin is pupunta tayo sa Facebook. Yung account ko, na-lock ko na. So, yung gagamitin ko yung account ng asawa ko. So, ang gagawin lang is pupunta kayo sa settings and privacy. Tapos, click nyo yung language. And then, hanapin nyo yung language na sumunod siya ng Malaysia. Ito, parang may box. Ito siya, parang may box yung niya. Yan. So, magre-refresh yung application ng Facebook. So, pagka-refresh niya, ganito na yung mangyayari. Then, punta lang tayo sa profile. Click nyo ito, tatlong dots. And then, click nyo yung lock. Ito siya. Baka ma-confuse kayo dito. Hindi yan yung i-click nyo, kundi ito. Ito yung i-click nyo, hindi yung sa baba. So, yan. Tapos, click nyo lang ito. Confirm, parang confirmation. Ayan. Click nyo ulit itong blue. So, ang gagawin natin is i-refresh. So, ang gagawin ay bumalik sa settings and privacy. And then, balik ulit dun sa language. At ibalik natin siya sa English. So, ayan, magre-refresh siya. Kung nakikita nyo, meron pa rin naka-ibang lingwahe pa rin siya. So, ang gagawin natin is exit lang tayo. Tapos, balik natin. Click yung application ng Facebook. And ayan na. Balik na siya sa English. Ayan, kung nakikita nyo, may nakalagay ng unlock profile kasi nakalock na siya. So, kung nakikita nyo, may nakalagay na nakalock na yung profile niya. So, yan lang. So, kaya na gusto nyong naka-private lahat ng information nyo para hindi makuha yung mga picture nyo ng iba tapos ginagamit pang scam. Yun ang gawin nyo para malaki yung profile nyo. So, thank you guys for watching. Bye!